Pakahirap na overtakean to mga idol kasi hindi nagsisignal. Baka mamaya biglang mag-overtake din. Isang mapalat na fixer na naman siguro ang yumaman ng dahil dito. Oy, tingnan nyo, hindi nagsisignal light. Diba? Thank God that safe and sound nakarating dito sa bayan ng Asa. Sobrang bilis namin. Tignan nyo naman yung mukha ni Mrs. Alright mga idol, no? So papawin na rin kami ni Mrs. Ha? Kaya mo? Kaya mo? O itong bag na lang hawakan mo. Itong bag na lang hawakan mo, be. Siniksik mo kasi, kita mong maraming ano. Oo. Ang kana yan, kanang box. Itong kon mo. Ilagay mo na lang sa gitna yan. Alright mga idol, so nakalis na pala kami sa Alaminos. So ang oras natin ay 1:23. So katanghaliang tapat, nasa biyahe kami ni Mrs. Bali umuwi din kami agad para makapagbukas pa kami ng tindahan. Para naman makapagbenta pa kami. Sayang din naman kasi yung mapapagbentahan pag hindi kami makapagbukas ng tindahan mga idol. Kuya Lito yata to, oh. Kuya Lito. Siyang kay Lito nga. Ha? Side mirror. Siya ba? Diba? Ganyan yung kulay ng truck niya eh. Ha? Alright, so ang daming dump truck natin na kailangan nating lagpasan mga idol. At alam nyo ba na ganyan din dati trabaho ko. Dati rin akong pahinanti ng mga dump truck mga idol, no? Dun sa may Voltex, sa may Bulinaw.
Buti na lang palaban tong motor natin. Ingatan mo ito, nandyan yung baunan ko ng kanin. Kalayo ba mga idol na kumain kami sa kambingan pero nagbaon ako ng kanin. Kulang ko kasi mga idol yung isang cup ng kanin. Tapos ang ganda pa ng baunan ko, yung Tupperware ng ice cream. Ganda nito be, oh. Ang kulay yellow. Ang cute, oh. Ang ganda ng kulay yellow na 4 wheels mga idol. Ha? Oh, kaya nga parang bumblebee. Hindi nagsisignal tong coaster na to, ha. Overtake pala, hindi nagsisignal. Ang bihira ka. Ay, tingnan nyo, oh, hindi nagsisignal light. Diba? Tapos napakabilis pa na magmaneho. Napakahirap na overtakean to mga idol kasi hindi nagsisignal. Baka mamaya biglang mag-overtake din. Isang mapalad na fixer na naman siguro ang yumaman ng dahil dito. Ang bihira. Wala talaga, oh. Hindi talaga nagsisignal. Ay nako.
Pansinin natin to mga idol ha. Tingnan natin. Mamaya pag mag-overtake to, tingnan nyo, hindi nagsisignal to eh. Antay-antayin lang natin mga idol. Tignan natin mamaya. Ayan mga idol oh. Nakita nyo? Hindi siya nakasignal. Kamote oh. Nag-overtake pero hindi nagsisignal. So yan sa mga dahilan kung bakit minsan nagkakaroon ng aksidente, no? Kasi yung nag-overtake, hindi man lang siya magsisignal, wala siyang shine. Paano yung kung yung nasa likod niya mag-overtake din, nagkasabay, di ba? Aksidente yung aabot nito eh. Oh yan oh. Ngayon nagsignal siya, pero kanina wala eh. Narinig yata tayo. Alright mga idol, so touchdown tayo and thanks God, safe and sound nakarating dito sa bayan ng Anda. Ha? Oo. Daan-daan tayo dahil may checkpoint dito eh. Baka madali tayo. Yun ah. Takot ka pala sa kambing eh. Oh.
Alright mga idol. Dito na tayo sa Marimpay. Oh, GR to ah. Nakikipag-inuman na sa GR. Hoy. Alright mga idol, so just got home. Arika. Ang tigas na sapit ah. Alright, so dito na matatapos tong vlog namin ni Mrs. mga idol. At nag ground trip lang kami papunta sa Alaminos. Ay. Ito pala ay, yung binili ni Mrs. Grabe ah. Butas ang pit ko na ito. Ah? Ano yan? Di pala masakit. Ano ba yan? Ano yan? Di ko alam sa kon na yan. Sa pum. Ang sakit ang puwet ko. Andito ako, dodosis ako dito. Andito ka pala. Pag dito ang tigas eh. Ay dito malambot. Kaya nga umuusap ako dito. Namili ng upuan niya. Nandito ako. Saan ka ba? Dito ka? Nandito na ako. Ay, ibig sabihin nandito. Iniipit ko kasi tong box para hindi gumalaw. Alright, so nakita nyo naman kung gaano kalakas si Red na pula. Tumatakbo kami ng 80 70-80. Yun yung takbo namin. Alright, so dito na siguro matatapos tong vlog namin mga idol, no? So ingat po tayong lahat and ride safe. Geng geng mga idol. Ha? Susi andyan. Sa sobrang bilis namin, tignan nyo naman yung mukha ni Mrs. ha. Alright, so see you po sa next na vlog namin mga idol.